Okay. Okay. Welcome to my vlog. Nandito tayo sa aking harapan. Mayroon ditong damuhan. Okay, kita nyo, damuhan to. Puntahan natin yan. Tayo na! Okay, mga kaibigan, nandito na tayo. Patungo sa ilalim ng damuhan. Okay. Ito ang maliit na daanan. Okay, nandito tayo sa loob. Tingnan natin muna ngayon kasi babalik ako. Maglagay ako ng mga bagay dito na magamit ko pag dito ako magpalamig, mga kaibigan. Okay, hintayin natin pagbalik ko. Mayroon na yung mga bagay dito na pwede natin magamit kung tayo ay nandito magpalamig, mga kaibigan. Okay, hintayin nyo ha. Okay, dito tayo. Ito ang palabas. Ito, babalik tayo. Lalabas tayo muna. Then babalik tayo pag okay na. Pwede na magpahinga tayo dito. Okay, mga kaibigan, tayo na. A few moments later. Nandito tayo sa ilalim ng damuhan. Okay, nandito na ako. Okay, tapos na ang preparasyon ko dito para sa aking palamigan. Okay, ito ang palamigan ko bawat mainit ang panahon. Okay, mga kaibigan, tingnan nyo. Ito, totoong buhay ito dito sa probinsya. Kinikita nyo, damuhan to. Malamig dito. Matagal ko nang ginagawa to, pabalik-balik pag mainit dito na ako. Bumalik ko dito pag malamig o mas dami ng maulan-ulan na ang panahon, balik ko sa bahay ko. Pag mainit dito, dali lang ito pang lagay ang mga ganitong bagay na ating pwedeng gamit dito sa damuhan. Okay, ito. Pag mainit dito ako ganito. Okay, galing ko sa labas, mainit. Pinawisan ako doon. Dito ako, mawalang pawis ko dito, mga kaibigan. Okay, mga guwaps. Kung uhawin kayo, may gatas yan, kape, at may biskwit, at may thermos pa. Okay, may TV pa doon. Okay, mga kaibigan, ito ang buhay namin dito. Totoo to, totoo. Kita ko kung maantok na ako, makita ko sa inyo kung anong gawin ko pag maantok na ako. Dito. Gatas ko budget pack to at biskwit. Budget pack lahat. Okay, dito ang baso ko, may mainit na tubig. Ito ang thermos at may TV pa dyan. Mga kaibigan, ito ang buhay natin dito sa probinsya. Totoo itong buhay ko. Okay, yung misa ko, tingnan nyo. Galing yan sa puno ng kahoy dito. Yan. At saka yung upuan ko, yung mga ritasol ng mga kahoy-kahoy dito. Ganitong kahoy yan. Ginawa ko niyan. Ginawa ko dito sa misa ko. Okay, mga kaibigan, ito ang buhay namin dito sa probinsya. At dito ako magpahinga kung mag chat o mag edit ng video para sa YouTube ko. Malamig dito. May kasama pa ko mga manok doon. Kita nyo, may mga manok doon, may mga manok diyan. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Kita nyo manok diyan. Ang daming manok niyan. Dito sila papunta din kasi malamig dito Katulad ko, gustong malamig. Okay, ito ang exit. Tingnan nyo kung anong gawin ko ngayon. Kasi naantok na ako Okay, mga kaibigan. Okay, naantok na ako, mga kaibigan ko, mga guwaps. Dito ako papunta. Okay, dito. Dito malamig. Higaan dito, mga kaibigan. Okay, ito mag-chat-chat ko dito. Mag-cellphone dito. Mag-edit dito. Dami kong gawa dito kasi malamig. Okay, pagkatapos ng mag-edit, pagkatapos mag-chat, ganito ang gawin ko. Masarap dito. Higaan, masarap dito. Tirahan. Okay, mga kaibigan. Mag-snacks ko muna, mga kaibigan. Mag-snacks. Okay. Snack muna tayo, mga kaibigan. Mga snacks. Okay. Ano yun? Okay. Okay, dito yan. Mag-snacks
kumuha tayo ng biskwit dito mga kaibigan. Okay, dito ilagay. Ibis ko lang ang ating kanin ngayon eh. Okay, ito. At saka ito ang gatas. Okay, magtimpla tayo mga kaibigan. Ito ang gawin natin. Gatas mga kaibigan. Saka biskwit. Kain muna tayo. Halika. Okay. Choco. Pwede dito. Selfie muna. Bisco Choco. Hindi ito advertisement ha. Hindi. Snack lang tayo. Kape, gatas. Busog. Okay, salamat sa pag sunod ko mo sa inyo. Ngayon ito, ulitin ko. Salamat sa pagsunod nyo sa channel ko at sa iyong pag subscribe na walang humpay. Ano humpay ba yan? At saka sana hindi kayo magsawa sa aking channel. Okay. Ulitin ko, salamat sa inyong lahat. Thank you. Sa English pa.